Kaya lang dalawa naman eh. Ah! Pag mainit pa man din, gumaganon dito. Hey everyone! Welcome back to another vlog! So we're going to film today and later on we will go to the school. First, kasi manonood tayo ng cultural night ng foundation day na... Magsasoccer na naman ako. Magsasoccer? Imaginary soccer ata to eh. So yun guys, mag-film muna ako. Kailangan na kasi to maging up kasi super magiging late na naman to. This will be the February favorites. Sabi ko na naman to kanina pa siyang gustong pumasok dito sa kwarto para daw makisali siya. But yeah, dun muna siya sa labas and I will start filming now kasi wala na tayong ilaw. Medyo madilim na nga eh. Now I have to say goodbye. Remember me when I make you cry. even if I'm far away. I hold you in my heart. I sing you sing that song to you. I like to your heart. Remember me. Now I have to say Goodbye. goodbye. Remember me. Remember me, though I have to say goodbye. Remember me. Kinatahan ni Bebe kasi Tito Tawin niya. Remember me, though I have to say goodbye. Remember me. Muulan guys. Before ako mag-film, before matapos yung pag-film ko, medyo makulimlim na, kaya yung lighting ko makulimlim. Kasi nga, ano lang tayo, ang tawag nito? Natural lighting lang tayo. Ito yung klase ng ulan na nakakalungkot. Diba? May iba't ibang klase ng ulan eh. May ulan na parang nakakatakot, may ulan na nakakalungkot, may ulan naman na nakakasaya, yung parang nakaka-relax yun. Ito yung ulan na nakakalungkot. Ginamit ko na pala guys yung Everbilena na highlighter. Pak, ganar. Diba? Pero ang oily na ng T-zone ko. Pet ko siya. Kasi parang very subtle lang siya. Ito yung yan yung nakikita nyo nagsi-shimmer and shine, nagaganyan dyan. Saka may ko, yan yun. Ayusin ko muna guys itong mga ginamit kong nag-film, mga products, ganun. Excited na akong lutuin to. Gusto ko sana ngayong gabi kaso wala pala kaming mga ingredients na iba. Kailangan namin ng carrots and mushroom. Dana is here! May mi amor! Tapang niya, may dala siyang... Ate, wag mong kainin yan! Mamamatay ka dyan. May dala siya na samyang. Ate, no, don't eat. Don't eat, ate. Sinasabi ko na sa'yo. Iyak ka. Kunin mo yung upuan doon. Dali. Kunin mo muna yung upuan. Madaya si Dana eh. May times 2. Tapos may coffee din siya. Ayan. Yan. So, tingnan natin ang tapang ni Dana, Ben. Kain lang, dapat. Ano naman yung pagkain mo, Dana? Ito, Pagkain lang ata yan ng uod. Dito ka na. Pagkain lang yan ng uod ng tiyan. Ito Ay, na. oo, parang mamatay ang uod doon sa Purga pala, pang purga. Ang sorry naman. Sige. Pati hinahin yung makaka-copyright tayo. Go. Are you ready, Dana? Ala, wala akong tubig. Wala na naman. Ito. Yan. Tissue. Tissue, Tita Dana. Are you ready? Yeah! Ready? 1, 2, 3, go! Maanghang nga. Dapat ata hindi mo ipadan sa dila mo. Saan mo papadaa? Maanghang naman. Ang maanghang kasi na part ng dila sa dito, di ba? Yung dulo. Sa may throat. Oo. Kaya masakit. Oy, ate, daya! Madaya! Pero healthy naman ang spicy, diba? Hindi naman naka-record. Yung record mo ay nakapatay. Ang kawakot naman. Ang sarap mo. Dapat tuloy-tuloy. Yung curry ang gusto ko. Ito nice ako pang ikaw. Yun kasi sabi nila masarap daw eh. Ang alam ba eh? Yung curry. Na samyang.
curry flavor. Sarap. Naubos natin. Mamaya pa yung... Tumuli yung isa. Para wala na kayo. Dapat tuloy-tuloy. Oo. So spicy. Ay, meron pa naman kayo. Grabe. I'm gonna try. Baka may punas mo yung may sauce sa ilong mo. Na-try ko na yun eh. Yung buong pangako. Init kami ng Ah! Bakit naman? Ang init, may. Ang talaga. Maganda nga yung pampapawis. Ayoko. At ako ng ice ng sauce cream. Pero pag tuloy-tuloy mo siyang kinain, kaya naman eh. Pag patigil-tigil ko yun talaga, yung parang nandun talaga nag-ano lang ng anghang niya. As in. Pag diretso mo kinain. Alam mo si John, Sakit sa ulo, ah. Dun sa vlog. Iyak siya. Namuluhan na siya. Ubusin na natin to, Dana. Uy, Hindi ko hindi natakala. lang yan tananeng. Dapat nag-open kayo ng kanina. Sana may kanin. Sana nga may kanin. Kuha tayo kanin. Dali. Kanin pa. Kanin muna. Ah, Gawin na natin itong ulam. sabihin mo pa, dalawa lutuin ah. Kala ko konti lang ah. Konting anghang lang. Ah, saan mo ito nabili? Surda. Saan eh? Surda. Nandun? Sibil. Kano ba ito sa kanila? 85. Mahal ah. Okay. 65 lang to sa Baguio eh. May nakita ko mas, di ba sa Portabaga, ano, may tindahan doon. May mas mura sa Mabini. Kala ko nga hindi ako makabili. Sa ano ko nakakita eh. Doon sa mga ano, damitan ng mga kung ano-ano. Doon pa ako talaga nakahanap. Kasi grocery store. Opo, pero wala. Wala rin sila sa 7-Eleven ganun. Wala doon? Sabi. You guys, gotta see me. Ah, See me, guys. Hindi na ako kumakain. tumatikman me? Ah! Pag mainit pa man din, gumaganon dito. Gosh, kamusta naman mga acidic dito? Yung magprasol naman. Good luck. Hey, do you wanna have some of this one? No? No. I want Tatanggal kaya yan. Yung anghang. Sa milk. Opo, parang sa yogurt nawawala eh. Oh. Hindi naman ito hot Wala dog. na. Gosh. Ubusin natin. Konti na lang. May padalawa ka pang sinasabi. Nagdala ka pa ng dilubyo dito sa bahay. Kaya lang yung dalawa naman eh. I guess hot na. Pero masarap. Masarap talaga. Mm. Baby, gusto mo? Maanghang? Iyak yan. Kung paano na lang kaya yung 4 times? Sultan? Mayroon pa ba nun? Meron pa nga pong 5 times eh. Sabi naman nila, hindi daw totoo yung 4 times. Hindi siya totoong maanghang. I mean, hindi siya daw siya product din ng ano. I don't know. And the safety process are all implemented. And then also we certify like measure for transparency to Hanggang kailan kaya ensure to, there's no? no corruption. Baka kayo mag-stay. Pag nag-toothbrush kaya kayo wala na. Hey guys! So, nakauwi na si Dana. Hindi namin kinaya yung 1 pack ng 2 times na spicy noodles. Ang yabang. Nagdala pa talaga siya ng 2 packs. Gusto niya paluto niya sa akin. Lahat yung dalawa. Sabi ko, isa lang muna yung lutuin namin. Kasi nga baka sayang, di namin kaya yun. And true enough, hindi nga talaga namin siya kinaya. Mistake guys na mag-coffee. Kasi yung habol ko sa coffee, yung may gatas. Masarap siya, yung spicy noodles. Yung samyang. Kaso sobrang anghang. Tapos nga, dahil sa coffee, mainit. Pag iniinom ko yung coffee, yung dito ko talaga parang gumagano'n siya. Kaya wala. We failed. Nagkanin na kami. Ano na nga yung iniinom? Dutch mill na kami. Wala talaga. Hindi lang kami nagtubig. Kasi alam ko naman, wala lang din effect yung tubig eh. Listen to my heart beat, beat.